Asa mo to si Butin, oy? Astag yung laaya. Lagi mo sulod, nakita ko ibangag. Ayaw ba yung baka na ba yung sulod? Kung saan yung feeling mo ang sulod? Ang buton sa, pila ko murag damang. Tin, kamala sa damang, sa imong lubot yun yung sulod. Bakla, dito makadaot. Dili man siguro, Tin, kay murag daot na makadaan. Ano po yaga bakla ba? What it, mahilo ko. Kabalo ka, Tin, kasagalan sa mga masudlan og mananap or makakaon og mananap, mahimong superhero. Bakla, pag masudlan ko damang, mahimo kong Si Batman! Patakay mo ba, oy? O si Batman, paniki, manggod na. Gamitay mong utok ba, pag damang ni sulod sa kuha. Kung damang ni sulod sa imuha, wait lang sa Tin ha. Ako sa gini analyze, Tin, kay di man ko ka-relate anatin no, kaya wala mang TV sa una. Nato sa dangerous bakla. Ani Tin ha, kumukaan kag paniki, magka-COVID ka, kung masudlan kag damang, magkahipa ka! Usa ba na bakla, oy, marakag buang. Tin? Tin! Bakla! Bakla! Wala na ko'y cute. Agaga mo siguro ka? Kukupay mo napansin? Tanawan mo Tin, naglawa-lawa! Bakla nga na naglawa-lawa ba ni bakla? Tin, dili ka hana tungod sa damang? Hala bakla! Makapatod na kong bumbong. Oh my God, Tin! Oh my God! Gaga, nagpatong kag bangko. Ay! Kamukha di mo, uy. Spider-Man. Tama rin yung base, Idoy, Tin. Tara oh, magdaot. Bushita jig na no? Hi! Kamusta mo? Hi! Hello! Tin mo lang, Tin. Hug mo. Nagsugo na mga marikara. Iroki ka bakla ay. Si Tirada, Doy. Basta magukok na pinakalit dire. Muradyo kag ana. Suya lang mo kay superhero na ko. Superhero, pero liba. Avengers pero PWD. Kamo, namoy powers. Oh, wala yung powers, Doy. Pero... Tin? Nausa ka, Tin! Si Spider-Man ako! Ah! Happy for you, Tin! Nice! Nanaki-friend na superhero. Uki kayo! Gusto na ko matry ako mga powers bakla! Mao ba na gitawag nga Spider-Man nga work from home? Basta yung work from home. Wala mo ko'y trabaho bakla. Kawalo ko, Tin, kaysa mo araw mo ka nakapuyo. Sige! Kung nakay powers sulay eh! Sige! I-try na ako kung powers karon. Tanawa ko bakla, i-try na ako kung powers. Masaka ko. Go, Tin! Go! Awa, uno, masaka ko no! Hala, Tin! How na rin masaka, Tin, oy! Naman kayo hak-hak. Napay butas ka pang palingki, makasakag yun. 10! Kung nakay powers, ambak! Ambak? Taas pa kayo bakla! Tin, di hata makabalo kung naka superpowers. 10! Ambak! Uy, taas yung kay Shadow, di na ako makaya. Tin, kabalo ka, Tin, pohon. Nay mag-away diri mga damang. Iapil di ka. Lisod ba mo sa kag tukog? Bakla, di na ako makayag yun. Ambak! Ambak ba? Hindi ko mabuhakan ni. Ay, bakla ka, Tin! Tin, okay na, Tin. Ma-develop pa rin mo yung powers. Bakla, mapapagod ko supot ka ron. Supot na lang sa silupin. Dilo ma! Puro kaya ka! Pungo natin. Oh, mga superhero. Oh, kaway bahala ni ha. Oh, Chucky, Spider-Man. Si Chucky! Hook ko, hook! Ano si Chucky, manggod? Go! Laban! Transfer na drag hook, doy! Di ko makatransform kay Wako na suko! Di siya ka-transform, Tin. Iwa siya ng suko. Ato pa sa kontin. Pangit! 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 Libat! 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 Hoy! Di ko masuko! Di siya masuko kay tinood man. Pasukan ko ninyo! Ako sa konten!
Hook! Ano sa problema? Bakla, di na ako malihok ako lawas! Ako saan? Di mo malihok ako lawas! Ngay nagkontras akong abot! Ngay nagkontras akong abot! Buot pa sa buot, kaya niya kontrolin yung lawas. Doy! Doy! Pag ginawan sa ayaw! Go, ipadayo na lang na. Kusgana niya, uy! Naunsa man mo ay, mga superhero man ang tamo, pero mga pulpol. Ngayon. Kumanda ka. Bakla, ikaw ni bahala diha! Kaya ni mo na! Darna!